Naipong baha sa mga nicho sa Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City, problema ng ilang naglilinis sa sementeryo. Naritong report. 3 linggo bago ang undas, binabaha pa rin sa ilang bahagi ng Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City. Lubog sa baha ang ilang nicho. Oo, upo na, kaso lang kunti pang kasi nung nakaraang linggo bagyo kaya baha pa yung ibang nicho. May mga nagtangkang maglinis sa sementeryo pero hindi kinakaya dahil sa baha, kaya pinagpaliban na lang ang paglilinis. Mahirap madam talaga. Oo, Dahil tubig pa. Oo. Kaya sir, ang paglilinis baka mga katapusan pa sir? Hindi, mga 25 na. Mga 25. Ang ilang bahagi ng sementeryo, tinambakan ng mga bato upang may pansamantalang madaanan ang mga nagpupunta roon. Kung magtutuloy-tuloy daw ang magandang panahon, posibleng humupa ang baha sa loob ng 4 hanggang 5 araw. Yung iba mabilis humupa, kaso lang yung malalim ang hindi matagal. Baka abutin pa ng pista ng patayan. Nakatakda sa October 15, 2024 ang paglilinis sa mga sementeryo sa Dagupan City. Kasama si Jing Dakanay, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.